Dagon pa naman oh. Ha? Dagon na naman. Iya, may dagon pa tayo. Pero ilan lang manok. Kaya ka rin yung manok. Yan mo kami na lang din ka na punta naman. Ano? Ano labi nga? Mahal ka na? Oh, bakit? May tara ka duman. Kaya mo ng manok. Ah, yan pala sa gabukan oh. Gua baga pang pista si. Sa isla yan. Ha? Sa isla baga. Di puti nga ni. Ah, ito puti. Iya, oo. Inaanto ka? Lasing ka pa? Taga mga taga sa ikong pala niya. Dito ako malang sapo ko. Kapag yan daming tao. Ha? Walang tao. Yung kamay ko. Balik-balik na sa salon. Nung nagsama sa akin ng mga nakakit-tubig di kami na yun. May. Nakakit-tuan di kami. Ngayon, hindi nagsama. Baka uling daw siya. Ay, hindi lang kayo yan.